So ayan, nandito kami ngayon sa Gisang, Mapandan, Pangasinan. Bali, napadaan lang kami dito tapos biglang may makakalaro. Kaya ayun, nakipaglaro si Idol Ricky. So yan, panoorin natin. Bali, ano lang to, 3 tira, paramihan sila ng masushoot. So tara, panoorin natin. Let's go. Thank you po. Kasya kayo dyan. Tikog-kog nga din driver. Dalawa. Perfect. Tabla sila nung una. Bali, 3 tira, paramihan. Talo na. Ayan, 2-0 na tayo. Panalo sa Idol Ricky. Tabla. Tabla ulit. Tabla ulit. Perfect.
So ayan, panalo na si Idol Ricky. Bali 3-0 sila dito.